sa video na nakunan sa compound ng Governor's Residence sa Nueva Ecija, Makalawa, makikita ang pamamahagi ng puting envelope na naglalaman ng 500 peso sa mga nagsidalo. Katatapos lang noong magtalumpati ng mga kandidato ng UNITEAM, pero wala na ang mga kandidato sa entablado. Kanina, sa kanyang radio program na ipinalabas sa Facebook, sinagot na ni Nueva Ecija Governor Aurelio Umali ang issue. Sabi niya, nataon lang daw na dumating ang UNITEAM sa araw ng pamimigay ng ayuda ng local government. Kaya yung mga benepisyaryo ng ayuda ang nagsilbing audience ni dating Senador Bongbong Marcos, Mayor Sara Duterte at ilang senatorial candidates. Nakaschedule na po yung aming pagbibigay ng financial assistance sa ating pong mga kababayan. Dalawang barangay po nakaschedule. So they need to be gathered in a place. At since darating po yung 2 days na lang ay darating, hindi po namin pwedeng i-cancel because kukulangin na kami ng araw. Nakita po ng mga senatorial candidates ay pinili po nilang pumunta sa stage at mga musta at bumati. Kasi nga po sila ay nasa campaign mode na. Eh kami naman po nasa ayuda mode pa rin kami. Nakasuot ng UNITEAM shirt ang marami sa mga nagsidalo. Pero sabi ni Umali, pinamigay lang ang mga t-shirt nung umagang yun. Paano daw nakapuloy mga tao? Kasi nga po yung mga bisita namin, pupuntang rally. Yung pumabisita namin yung bisita sa ball. May mga dalang t-shirt, pinamigay yung tao. Yes. Pipigilan ko ba? Initsa yung mga t-shirt? Dagdag pa niya, lahat daw ng national candidates welcome sa Nueva Ecija at wala pa raw siyang ini-endorsong presidential bond. Tinanong namin ang Commission on Elections tungkol sa pamamahagi ng pera at pamimigay ng t-shirt sa rally. Sabi ni COMELEC Commissioner George Garcia, mahalagang merong magrereklamo. Kahit sa rules of evidence, kinakailangan may testimony. Kinakailangan meron documentary evidence, nasaan talaga yung pera, may sobre ba, may pinakita. Yung mismo nakakuha ng video, kinakailang ma-present po yan sa court. Kung may kasalanan, we will definitely prosecute. Basta any consideration whether in cash or in kind. Pero dapat naman, the consideration in cash or in kind should be substantial. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, pinagbabawal ang pamimigay ng pera o kahit anong may value para maimpluwensyahan ang boto, pabor o kontra sa isang kandidato. May kaakibat daw itong parusang kulong na 1 hanggang 6 years at pwede ring ma-disqualify at hindi na makalahok sa eleksyon ang mahahatulang guilty. Pero sabi ng Legal Network for Truthful Elections o LENTE, hindi ito madaling patunayan. It has to be alleged that yung intent in the giving of money for that is to induce those persons to vote for the particular candidate. We have to have the evidence. So we have to have voters saying from those 20% of the precincts in the municipality and say na nakakuha sila ng money para makuha natin yung disputable presumption na yan. Sa isang text message sa GMA News, sinabi ni Marcos campaign manager Benher Abalos, wala raw silang alam tungkol sa insidente sa Nueva Ecija. Mahirap naman daw magkomento sa isang bagay na wala silang nalalaman. Wala pang direktang komento dito si Marcos, pero sa rally kanina sa Zambales, ito ang sinabi niya. Yan, pakita niyo sa drone kung gaano karami tayo, pero totoo yung bilang. Pero sabi nila, mga bayad daw eh. Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.